nga kuan. Sap-sap. Rinsing ko. Let's eat together. Ha. Yan na. Di na kutin kay Manutot ang mga kaupaw. So, sila pa nga bulad. Aba. Hala, amin abi! Iasa kong punuan da, ibutang. Sumuli man trabaho mga kaupaw, no? Muna ang kape. Super guwapa, hami, sexy, fearless, char. Muna mo trabaho, no? Gabutang mi aning. Hello. Oo, mana siya. Baho siya, pero lami. Muna mga kauban. Actually, daghan may mga kaupaw. Nag-abono mi diri karon nga adlaw is nang abono mi. So shout out sa mga kauban. So shout out sa mga kauban diha sa kalibutan. Ako si Wawa Kirol Kambarihan na nagsasabing mahalin mo yung trabaho bago magkapera. And I thank you. Bye bye. nahulog akong balon. Gutom ka rin? Baklay. Ulit, Diyos, mawala kayo. Nawag. Dadi na. Sura ay babaw. Lang ah. Init na ni mo nito. Ako mo eh. Sige buntag, init na ni mo. Challenging eh. Hutday inom ring. Alam mo eh. Steam ko na naman anak. Why, sa kalupo, sa kakit. Kaya. Halang man. Aslam siya siya. Halang. Yun. Halang. Pamahurot eh. Pinito dahil hurot. Ilang suka ba? Lupon suka. Yun ang ako ka, ma'am. Pambayan na. Sada, tambal ba lang suka im nando. Balot ka. Tunsil. Tunsil? Dokter inom na. Yawa. Uy. Napay balot ka na. Ay, sili. Wala sige, magmaon sa inyo. Wala ba halang sili? Dahal. Sambal mala ulcer. Ang suka? Kasamot. Wala kasi gulay, fight sila. Ang balang suka, tambal sa UTI. Joke. Kapagaling ako tagaan ako sila o kuan. Limak, tagaan ako katulad. Basta kami yung UTI. UTI yung ulcer ah. Ano ka ba? Uy, ako nila sa uy. Bala. Ini mau dile. Yes, sa Lord. Nado ba ng moto eh? Yan ang sa kunya nga. Usaon man ako ni paagi sa bali kung ninyo. Ma'am. Ingon po jawa po. Sudan. Liting. Maayo na lang gani kay matabangan siya kay maputi siya pila ba nakatulog ang puto kung awat kami sige mama nimo kung Duwa na kaya istorya lagi ha. Nagpalo ako dito. Ang ngalan. Kasayog ng istiling. At ihang. Kasi apelido niya. Bilaw. daw ayop niya pa silang bilaw Ha?
Naunsa man po Ay dai na. Milisa pa. Katunod yun mitin. Mama, malami ay yun mo. Ano may ina ng ako ang mga pinangalan. Wala pa naman install na. Ha? Wala pa naman install ang ba. Bumbuang. Ito na ang support. Dili sayop ang taga opisina anak kasi ang support ay mo mama na sayop. 2,000 years later. So, humanami mga kaupaw og abono. So, next na po naman trabaho mga kaupaw is may kuhol sa kapi. So, sa ring. Ikaw Dili na nimo ko anon. ha? Sudlag ko hol. Oo, sige din akong kuhol. So, I put my guantes in my bag. So, mga timi sa mga hole namin. Magtimo sa iyo ay alauna pa. Ay alas 12. 32 pa sa kuha. So, let's go. So, mana ako ang friend nga na maligaw ka ng haplas, lotion. Pero, walang nangutang sa kanya kasi mahal daw. Wala bilin? Wala. So, kuhol na pod mi kay manamig butang og laka. Hindi na mga kaupaw. So mga kauban, dito may mga dito karon. So babay sa ha. Hol, mo namang kwaon dito may kuhol ta ba. O mo ning kuhol sa mo mo namang pangkwaon para mga matay. O let's go. Hala natumba barag tutski bay. Hala ni barag si tutski. Hala ni barag si tutski bay. Okay ra ka ring. So tanong ata tag kuhol. So, hindi mo na mo ang pagkuha sa kuhol, ha? Para makabalo mo. So, bato namin sa mga, pupunta na kami sa aming mga kaibigan. Pupunta na kami sa aming mga kasama, mga kaupaw. Kadang maigi-open. Nagtinodling mo? May mga tudling. Man. Dira. Pato dito? So, di kata. So dito kasi dito. Tabok. Okay ni. Nakita na ko duhaton mo. Haman, manay kuhol. Diyan naman ibutang ang kuhol. Ano naman ibutang ganyan? Parang, muna siya. So, babay na, okay. Unya na po ito mga kaupaw, ha? Kasi mga football ko, ano ba? Animal na ni. Kaupaw, di ka rin itong kaupaw. So, that's all. Thank you. Sa piring ano ng kaupaw. So, kailangan siya lilion ba? Para makitaan. So, babay na eh. So, kini mga kaupaw, no, kailangan naman siya wion ang kape o like this. Pero wala may tayo kuhol. Ano na, gamay kayo. Wait lang ha. Ako sa ibutang. Wait lang. Wait lang ha. Nara. Okay. Ano na, masib na karoon. Okay. Wala pre. Muna ang kuhol. O gamay lang kayo siya, gamay. So, pangitaon yun na mo. Wion yun na mo isa ka. So, ay, lagi. Din isuri din si diri. O muna ang mo. Tiilan! Puniton pa! Puniton ang hulog! Kung nahulog ikan sa punuan. So, B. Ay, patay na ito. Ay, dahon. So, di na kita makaupaw. Di na kita nga side to side. Ano ra? Kini. Gagmay siya mga kaupaw, pero kailangan, diba, kan siya. Kaon siya, kaya mo ni muguba sa panit dahon sa kape. Masuot man namang vice niyo. So, kana, wait na muna siya, diba? Wala man, so ibalik lang naman. Aray. So, mo ni ang trabaho din mga kaupaw. Na-assign mang sa kape. So, mangguna.
Sumo siya mga kaupaw. Nana ko sa laing punuan ha. Uy, ano hulog lagi to ko na. Ano man ka to. Din isulod siya sa diri. So pag hulog siya nga kuhol, kailangan siya puniton kung buhi. Pero pag patay na dili na kailangan puniton. May mga gagmay din mga kaupaw. Diri. Okay. Isulod siya na mo diri. So dili ta magpakita sa mga kauban yang silpon ta ha ug sa tong lidman mga kaupaw kay basig mo nay panahon nga maputbol ang bayot no. Lusod na pug kayo. Napabukos siniman na jud mga kaupaw. May man muda kay molantaw ra man dili pa mo subscribe. Doon na kay kuan. Pero so nagpaliwanag naman ko mo naman trabaho din mga kaupaw. Magkuhol, mga bono, magtanom og kape, di mag-shorting. Tapos indaghan kay opportunity sa kape ay pero ano lang. So sa karon mga kaupaw, muna kung giwala vlog ang pagkuhol sa kape. So that's all for today's hapon kay mag-concentrate ako pagkuhol mga kaupaw masig football ako kaupaw. So bye bye. So mag-think ko niya. Ano kung kuha tipo din gamaya. Tipo din gamaya mga kaupaw no mo na siya. So thank you, bye bye. Back mga ka-YouTube. Update na naman tayo sa aking nakuha ng kuhol, harap. Unti-unti na sila namamatay mga kaupa kasi yung ginamit ko na sudlanan ay yung ginamit ko kanina sa paglagay namin ng ng abono sa punuan ng kape kasi sila yung target namin napapatayin kaya ito yung nilagyan ko kaya unti-unti na sila namamatay mga kaupaw. So that's it. Update lang nag-update lang ako ngayon. So bukas ngayon mamaya ay mag-update naman ako with my friends. So thank you for watching me. Bye. Diba unti-unti na sila no, hindi na sila gumagalaw, hindi na sila lumalabas sa kanilang mga shell. So bye bye mga kaupaw. Thank you. So ito na mga kaupaw. Marami na siya no. So hindi na siya madunay ang adagan na siya. Baka na. Marami na siya. Kasama ko yan. So hindi tayo mabasaba kasi nakisasabang tayo nito. Marami dyan. Marami dyan. Marami dyan. Kukuhin ang to 10 pa ay to 11. So mga kaupaw, bye bye na kasi uuwi na kami mamaya. Basta nakikita nyo na kung ano nakarami yung nakuha ko ha. So bye bye. So good hi mga kaupaw. Ako po ay nakarating na sa aming bahay pero sayang lang kasi hindi siya ma-play yung video kanina. Nagbabay na kasi ako para sa inyo pero hindi siya nag-play. Not available na yung video kung ginawa kanina pero ambat lang. So bye bye. As in ngayon lang ako nakarating yung kamay ko. Medyo ano pa siya, medyo ay Tagalog sa hugaw ha. Medyo madumi o medyo madumi pa siya kaya ganun. So thank you for watching me and don't forget to like and comment and subscribe to my YouTube channel Upaw na Bayot and don't forget to click the notification bell. Bye bye.